Sabihin mo na wala naman ang puso mo. Babaero, babaero, babaero. Basta't sa larangan ng pag-ibig, age doesn't matter. Aba, paano mo nalaman? Wag ako. Hindi na siguro pagmamahal ang tawag doon. Aba, paano mo nalaman? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Ayoko na pong gumawa ng masama. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Halos 5 oras na akong nag-aantay sa'yo. Babago rin po ako, kaya lang hindi po siya ngayon. Ano ka, papakamatay? So weird. Hindi tayo pwede. Masasaksihan nyo na ang huling yugto. Wag ako. Sabihin mo na wala naman ang puso mo. Sana lahat ganun. Kahit nakapikit, hindi bumibitaw. Nakakapit pa rin. Sabihin mo na